Good day everyone. So today I'm going to discuss about the inverse function. So when we say inverse function, it is the inverse of the given function. It may be linear, quadratic, or a polynomial one. So we're going to start with example number 1. So given example number 1, so we have f of x equals 2x plus 5. So what is the inverse of the given function? So gagawin lang natin, first, we have to change f of x into y. So since f of x is equal to y, we'll make it y equals 2x plus 5. Para sa kalaman po ng lahat, ang y po ay equivalent lang din siya ng f of x or the function. So next step, after nating palitan yung f of x ng y, pagpalitin natin si y and si x. So ang mangyayari, si x ang magiging y and si y ang magiging x. So ang mangyayari, we have x equals 2y plus 5. After nating mapagpalit yung dalawang variable na x and y, ang sunod nating gagawin, identify the new value of y. Papaano natin malalaman yon? So ang gagawin natin, kailangan ang matitira lang sa isang side ay y lang. Alin lang ba dyan ang may y? Eto lang, yung 2y. So kailangan ang matitira lang dito ngayon ay 2y na lang. So meron siyang kasamang or plus 5. So, paano ba natin matatanggal si plus 5? Siyempre, magma-minus tayo ng 5. So, ito ang gagawin natin. So, we have x equals 2y plus 5. Para matanggal si 5, magma-minus tayo ng 5. Nag-minus na tayo ng 5. So, using the subtraction property of equality, kung nag-minus tayo ng 5 dito sa side na ito, dapat dun sa kabilang side, magma-minus din tayo ng 5. So, it looks like this. So, next step natin, kopyahin lang natin. So, x minus 5. Then, simplify natin ito. So, copy natin si 2y. Ang positive 5, pag minusan ng 5, of course, 0 na. So, hindi natin siya ilalagay. So, as you see, ang natitira na lang dito ay 2y. So, ang sabi ko kanina, ang kailangan nating makuha ay new value of y. Papaano natin malalaman yon? Kung meron siyang kasamang 2 or may katabi siyang 2. Siyempre, ang gagawin lang natin, simple lang. I-divide natin siya kay 2. Since nag-divide tayo sa side na ito, dapat sa kabilang side, magdi-divide din tayo ng 2. So, ito na magiging sagot natin. So, x minus 5 over 2 equals, may 2 sa taas, may 2 sa baba, cancel. Ang matitira na lang ay y. So, ibig sabihin, ang new value ng y natin ay x minus 5 over 2. So, meaning to say, the inverse function is, so paano ba ang symbol ng inverse function? Ito yon. So, f raised to negative 1 x. So, ito yung symbol ng inverse function equals x minus 5 over 2. So, meaning to say, this is the inverse of the given function 2x plus 5. Now, let's proceed with example number 2. So, here's the given. So, we have the given function is f of x equals x plus 3 over x plus 1. So, as you see sa given example number 2 natin, fraction na yung given. Paano naman kaya ang gagawin nating atake ngayon kapag fraction ang given? Simple lang ang gagawin natin, kagaya ng ginawa natin sa number 1, change f of x into y. So, mangyayari, y equals x plus 3 over x plus 1. Next step, gawin nating x yung y at gawin nating y yung x. Interchange lang natin. So, ang mangyayari, x equals
y plus 3 over y plus 1. Since nakikita natin, meron tayong fraction, para makuha natin ang value ng y or the new value of y, mag-cross multiplication tayo. So, ito ang mangyayari. Cross multiplication. So, x times y plus 1. So, x times y plus 1 equals, kopyahin lang si y plus 3. So, x times y ay ilan? So, we have xy. So, in multiplying variables or two variables, kapag pinag-multiply natin yan at magkaiba ang given variable, pinagtatabi lang natin sila. Next, plus x times 1, ang sagot ay x. Parang kagaya lang siya ng 2 times 1, 1 times 1, kung ano yung number or variable na minultiply mo sa 1, yun pa rin ang magiging sagot. So, kagaya to x times 1, the answer is x equals y plus 3. So, kagaya na sinabi ko kanina, ang kailangan natin makuha ay the new value of y. Paano mangyayari yon? Pagsamahin natin yung parehas may y. So, ang mangyayari, xy, pagsasama natin si y kay xy. So, from positive, magiging negative y equals, kopyahin si 3 na natira, yung positive x pag nilipat magiging negative x. Instead of using subtraction property of equality, nag-shortcut na lang tayo, dinirect na lang natin yung sagot para hindi na mas mahaba. Okay, now let's proceed. So, paano ba natin malalaman ang value ni y kung dalawa to at may operation na ginamit? So, as you see, eto yung first term, eto yung second term. So, ang gagawin lang natin, tingnan kung ano ba ang common factor ng first term at saka ng second term. So, ang dali lang naman. Kitang-kita na agad na ang common factor nila ay y. So, kopyahin si y, then open parenthesis. Ano ba ang imumultiply natin kay y para magkaroon tayo ng xy? Understood, it is x. Minus, eto yung minus, kinopya natin. Anong imumultiply natin sa y para maging sagot ay y pa din? Of course, any number or variable multiplied by 1 is still the given variable or number is the answer. So, ang sagot dito ay 1 equals 3 minus x. Baka magtaka kayo bakit ganito ang nangyari. So, ang ginawa lang po natin, from the given xy minus y, in-identify natin ang kailang common factor, then finactor natin siya. Para ang maiwan dito sa tabi ay y. So, as you see, meron na tayong y times x minus 1. Ang sabi ko, ang kailangan nating mahanap is the new value of y. Paano mangyayari yon? So, kailangan matanggal si x minus 1. Paano matatanggal? So, we have to divide it. Divide by x minus 1. Since nag-divide tayo dito ng x minus 1, dapat magdi-divide din tayo sa kabilang side. So, x minus 1. So, ang mangyayari, may x minus 1 sa taas, may x minus 1 sa baba, cancel, ang matitira na lang ay si y equals 3 minus x over x minus 1. So, meaning to say, the inverse function is 3 minus x over x minus 1. So, meaning to say, this is the inverse of the given function, x plus 3 over x plus 1. For the last example, example number 3, so this is the given. So, we have f of x equals x squared minus 6. So, hindi na siya simpleng function lang. Instead, the given is a quadratic function. So, paano ba ang gagawin natin kapag ang given naman ay quadratic function? So, ganun pa rin ang way, ganun pa rin ang process. So, change muna natin yung f of x into y equals x squared minus 6. After that, pagpalitin naman natin si x at saka si y. So, ang mangyayari, x equals y squared minus 6. After natin silang pagpapalitin, kunin natin ang new value of y. So, paano mangyayari? Kailangan matanggal natin dito si negative 6. At ang matitira lang dapat ay si
y squared. Papaano natin matatanggal yon? Of course, magpa-plus tayo ng 6. So, ang mangyayari x equals y squared minus 6. Para matanggal si negative, syempre kailangan kabaligtaran niya. Positive 6. Using the addition property of equality, kapag nag-add tayo sa kabilang side, dapat sa kabilang side, mag-add din tayo. So, plus 6. Then, proceed tayo. So, x plus 6 equals y squared. Negative 6 plus 6, understood, ang sagot ay 0. So, meron tayo ngayong x plus 6 equals y squared. Ang kailangan natin makuhang value is the value of y. So, anong gagawin natin? Sundan natin yung process. So, para matanggal natin si squared kasama ni y, extract natin using the square root. So, copyhin lang ulit natin, equals y squared. So, kailangan kasi natin matanggal si squared para matira na lang ay si y. So, extract natin using the square root. So, ang mangyayari, the square root of x plus 6 equals, what is the square root of y squared? So, kapag 2 ang ating exponent, then kinuha natin ang kanyang square root, ang magiging sagot na lang is the given variable or number. So, matitira lang dito ay y. So, meaning to say, y equals the square root of x plus 6. Or, the inverse of the given function is equal to the square root of x plus 6. So, meaning to say, square root of x plus 6 is the inverse of the given function x squared minus 6. That is all for today. Thank you for watching.